Hi mga moms! Good afternoon! Hello sa inyo. So, mag-updatean tayo tungkol sa pinabagawang amenities. Bagong tambayan ni Brenda dito sa farm. So, dito na sila Mama Sita at si Daddy Joe. Hello! Mother! Paspas ka ayo! Nakatatlo na, ay dalawa na kaagad oh. Pintura na agad. Ito yung 6x10 ma? Ito yung 6x10? Ah, ito pwedeng barkada. O, diba? Ilang kasi dyan? 1, 2, 3, 4. 4 to 5. Depende sa katawan. Yung mga ganun, dalawahan lang pang couple, anak. So, pwede niyang gawing cottage yan habang nandiyan kayo sa ilog. Diba? Kasi alam ko sakop pa rin to ng lupa ni Brenda. Ma, sakop pa rin ba to ng lupa ng hinaguan? Oo. Kaya, ayan ang ano. Ito sakop pa. Ah, kaya pala. Diba? Kaya pwede pa sila magtayo dito. Ang bilis oh. Nakatatlo agad ah. 30 ben, 30. Akarang kuha na itong bumili ben. Yan na rakuha. Yeah. Ang bilis oh. Mas mabilis talaga siya kapag welding. Mas ito naman yung pinakatapi, bubong. Ano ba dyan ko riyan? Wala ka ba itong lapis kanina? Wala ka ba itong lapis kanina? Isa naman yung nabilin. Sa panday ay ito po dyan. Ang bilis niyo. First coating pa lang yan, kuya. First coating. Ito abot na abot mo na talaga yung buko, oh. May tungtungan na. Ang ganda. Ang sarap na magtambay dito, oh. Kahit maghapon ka dito, sarap ng tumambay. Pwede ka na rin matulog dyan sa gabi. Kung gusto mo mag-overnight with your friends. So, lalagyan na lang ng kulambo. Ang lamig dito for sure. Diba? Oh. Mamaya tignan natin itsura nito kapag sa gabi na. Pa, ano nito pa? Flooring. Ah, okay. Oo, pinakasahig. Ah, ito pala. Pinakasahig. Itong kahoy. Bongga. Ang bilis. Nagsusukat na sila. Ito yung luto ni Rhea. Yung kamote ay patatas. Ah, patatas na Diba? Tingnan natin. Malasa because of the sauce. No. Lami. First time, naasiman sa sauce. Bibig mo yan. Di nyo sa yung sauce. Ano ba boss? Kani? Klaro sa mablis. Makabuk. Kumana ka dito? Klaro, wala po. Ikuha na yaro ba? Dito, dumbol. Labas. Ito. Isa ka lang sito ba? Dumbol nga. Sito na. Ito na sila. Hala. Kumana kuya? Sila ando pa sila mama?
Ang daming mga bisita ngayon na mag-overnight. Celebrate. Ang daming mga bisita siya. So now, let's check it. Wow! Ang bilis mo ah! Ang bilis nyo. Grabe, no? Ha? Hmm. Matapos to. Ayaw nga pala yung bento machine mo, no? Saan na ilagay? Sa sa function hall banda. Andyan, sa taas. Asan niya ilagay ba? Asan ako ilagay yung window sa... Gusto ko dito sa kanto. Ako, Ha? ako gusto ko dyan sa ano, Kanto, di ba? bilyaran. Na. Ayaw mo, amin na upuan. Ay, uwi mo ba yung upuan? Doon sa pagkuhan. Ah. Bilis oh. Laan. Ano ba sa 1 week. tindahan mo? Lagyan natin ng tubig. Window tubig. Hala! Sarado ngayon ma. Ba, di ba? Sa pag-school na. Pagbalik sa school. Piso-piso ba? Piso-piso. May tubig na kasi sa tabi. Isipan natin ng iba. Diyan mo sa yung kumakain lahat. Oo. Ganito, di ba? Sa tabi yan meron. Oo. Yung mineral. Meron sa'yo, di. Yan na. Di ba maraming kumakain sa inyo? Mineral, di ba? Kaya lang magbubutas tayo doon. Para yung nasa ano ba, bintana. Pwede na sa sulod naman kainan mo. Papasok pa sila doon sa loob. Ay, man sila, di ba? Ay, oo. At least kahit nasa labas, kahit wala na, makakapaghulog pa sila. Nakawin. Yun lang. Kailangan malak pa rin. Pero ano nga, kabasi nung... Manguli na pala. Ayan si Brenda oh. Sa likod. Hala, yan na yung bendo machine ni mother. Pero okay na yung frame niya ma. Ha? Naansiran niya guys. Branded jacket. Doon. Lapit sa ano, sa wifi. Ay, may mga bisita siya. Para hindi napapasok sa loob. Gusto ko dito. Dito na lang oh. Ha? Sa labas? Nananakawan. May ano siya? Wala siyang lock. Pero basi na. Paano pag may nag-tent diyan sa Nak! Oy! Brenda? Pag ni mama. Kuan ba? Kasi ba, saan kita ko pwede butang? Di man, kailangan siya kandado. Ito punta din na, di niya makatibal. Saan ang daan mo? Okay, wala ito. Diba? Okay nga. Okay din sa bilyaran ba? Maulan na. Kasi makikita. Di ako diya, manggod wala magitambay diya. Oo. Kung kabalo na sila nga manay kape, pila naman ko kape diya kung nila din. Likod sa... Abay sa bidyo ni. Lapay daw sila, hindi mo katubang mo. Abay sa bidyo ni. Sulod sa diya. Dito sa kanto, hindi pwede, te. Pangit diyan. Kaya ito din kapakita sa diretso unta. At least yan dyan, kita ng mga... Sabi sa din yung center. Kasi siya pili Ano lang, ay gusto nito. Hindi dyan gusto nga lagi oh, pero butag ato. Additional na atop. Dani, di man siya mabasaan eh.
Ba? Ikaw. Salamat sa kandado. Kani na lang. Kani na lang. Alisa! Alisa ba? Alisa! Naghahanap na ng pwesto. Ito na yung coffee bendo ni Mama Sita. O, diba? Social. Dito siya ilalagay. Ito na yung pinaka-frame niya. So, may padlock siya. Ay, ganyan ba yung harap? Paano ba yung harap niya? Ah, ito. Ayan. O. Tapos dito sa kababa yung kukuha yung kape. Bongga. I-set up na rin daw? Ah. Ah. Nakakita na si Mama Sita ng pwesto. Pilit na siya yung. Ah, oo. At least madadaan-daanan, makikita ng mga tao. Kay pato nga dia. Araw dia. Pilit lang. Nangilang siya na. Ikot. Or Di di, pwede ikot ay kuan. Di nato siya pwede ipikit para walay aliwarang nga mo mga lamigas nga musulod dinhi. Kawan ana. Ana. Butang na lang tag atot lamin dali sumpay ato gamay. Pwede na? Lakan ni siya. Ato nagpanang sinutuhan dia. Karon malalong bisa magana. para pantay siya. Ipabalik na lang sa produkto sa kabutan ko sa Taas. Iba na nato karon. Ana ang sa butang. Ayun, O para mas ano siya, makikita ka agad. di ba mo? Mabilis siya makikita ng mga nasa A-house, yung mga nagbibilyard, yung mga nag... Kasi pag doon pupunta pa sila ro, paano kung may mga nagtitent doon? At least ito, nandito na siya sa labas. Madadaan-daanan ng mga tao. Dito siya diretso dito. Mm. Pwede, oh, di ba? May kandado siya nga. Mag-alarm. Tsaka kuha siya ng CCTV, di ba? Oo. Ayun yung CCTV. So, kuha siya. Saan CCTV? Ayan na. Hindi ba siya nag-atubang? Oo. Kuha yan. Kuha tong ano na to. Etong pesto dito kuha. Kuha siya. Oo. Nagagalaw-galaw ba? Hindi, kuha pa rin siya, ma. Ayun, tingnan mo, oh. Ayun yung nakatutok dito. So, kita. Kung may magkukot-kot, manghingi alam niyan. Diba? Isi-sealed mo pa naman to, diba? Oo. Ayan na siya. Dito lang sa ibalik lang sa dito sa taas. Laro at bunda. Okay, basi matabli na naman. There you go. Natapos na yung... Actually, hindi pa naman siya tapos na tapos. So, by that, okay naman na siya. And, ayan, may coffee. Ano natin tayo dito sa Hinaguan? May coffee bendo. More coffee, more pie.